everyone, welcome po sa Algrots TV Unboxing. I-unbox po natin ang Vivo Y12S smartphone. Let's start. Algrots TV, thank you for watching. Before we start, pwede pong paki-subscribe ang aking channel and hit the bell all. Thank you. Thank you. So ito po yung Y12S Vivo. Oh, So ito yung isa sa mga entry level. Na-decision ng kumukuha nito dahil nagluloko yung isang mobile phone ko. So umpisa na natin. Ang Y12S meron siyang 3GB RAM and ito 32GB internal memory. Model number is B2026. Color is grayish blue, made by Vivo. Okay, so ang battery niya is around 5,000 mAh. Meron din siyang side fingerprint. Yan, pwede ka mag-enroll nung fingerprint. Meron siyang AI dual camera. Okay, buksan na natin to. Huwag natin patagalin. Ito ang aking bagong mobile phone. Okay, so mga kasama niya accessories. Meron na siyang libreng TPU case, transparent. Kasama na sa sa box. Meron siyang quick start guide and warranty card. Ito yung pangtanggal ng pambukas ng SIM card tray. Ayan. And ito na yung aking Vivo Y12S. Ayan, ganda ng kulay. Kulay blue. Ayan. Ayan, dual camera with 13 megapixel and 2 megapixel. Ayan, dual camera, 1, 2. Tapos mayroon siyang built-in flash. Ayan. Ano na siya, mayroon na siyang libreng screen protector. So nakakabit na siya. Kasama na sa original factory Okay, so ito yung side. Andito sa right side yung power button. Andito sa kaliwa yung SIM card tray. Kumuna. So pag i-off mo siya, i-press mo yung power button. Ito. Press and hold, then yan. So andito yung power, ito yung volume down, volume up. Ito yung headphone. Yung USB niya is yung micro USB pa rin. Ito yung sa headphone. Ito yung built-in microphone. Accessories sa kasama niya, ito lang, charger, tsaka power USB cable. Ito micro USB. Okay, buksan natin yung SIM tray. Yan, dual SIM pala to. Ay, hindi. Single SIM lang. Ito yung para sa SIM card, ito yung para sa memory card. Yan, sa memory card. Sa SIM card, nako.
Mini ano pala to? Kailangan ng adapter. Yan, kailangan ko ng adapter. Meron ba ako adapter dito? Okay, so wala akong adapter, di ko makakabit yung ano, so mamaya ko na lang ikakabit yung SIM card. Maghanap muna ako ng adapter. Tama ba? Yan, ang ganda ng resolution, no? Linaw. Try na natin mag-play ng ano. Okay, punta tayo sa Wi-Fi. Mobile networks. Wi-Fi on. So SIM card, wala akong adapter nung ano, mini adapter nung SIM card. So sa bahay ko na lang to malalagyan. Ano yan, may adapter yata ako roon. Mobile data, SIM card. Yan, connect tayo sa Wi-Fi. Tingnan natin yung mga features. Punta tayo sa settings. Set screen lock to protect. Yan, ito yung ano niya. So ito, later on ko nalalagyan to. Mobile network, Bluetooth device. Meron siyang screen mirroring. So pwede ka mag-play ng video nito tapos kakabit mo sa TV wireless. Screen mirroring, video mirroring, speech mirroring, music mirroring. Tapos meron din siyang screencast. Ayan. Ito yung sa ano, ito yung ita-transfer mo yung display ng mobile phone dun sa Miracast or screen mirroring TV. OTG, printing, display and brightness. Yeah, meron tong adaptive brightness. Ayoko na. Eye protection, dark theme, timeout, auto rotate, color temperature. Yeah, pwede mong i-adjust yung fonts. Font style. Yan, maganda to. Naka-customize yung ano, yung fonts. Ano, apply. Tapos maglo-loading yung bagong post na pinili ko, yung classic. And sabi niya, system update. Download yung background ko na rin. Okay, nag-download yung ano. Display, lock screen in wallpaper. Pwede mong i-customize yung lock screen saka yung home screen. Dynamic effects, speak recognition,
Sound. Volume, vibrate, pulse. Natin yung mga ringtone niya. Volume. Ang dami niyang options para sa sounds. Sa ringtone. Tubi. Para iba. Message tune. Ang dami rin mga naka-default na nandito. Money, music box. Dami. Maganda. Alarm, diaphone, touch sound, screen touch, touch hibernation. Apps and defaults. System update, battery, storage. So ang storage ito is 32 GB. And yung available, ito yung mga nagamit na, 11.49. Pero akong SD card, 16 GB. Shortcuts, accounts, Google. Hindi natin about phone. Device name B2026. So itong year na ito is 2020 sa mga bagong model ng entry-level model. Yung processor niya is 2.3 GHz, 3 GB RAM. SIM card. Android version is Android 10. Latest na to, Android 10. Nabilis yung response ng touchscreen niya. Tignan natin yung camera. So yung camera, yan, camera. Tignan natin. Yan. Tignan natin kung malinaw. Yan, ang linaw. Media options. Tignan natin settings ng camera. Sounds, internal storage, countdown, frames. Pwede ka maglagay ng watermarks. Maganda. Time watermark or model watermarks. Pwede ka maglagay doon ng watermarks sa mga videos. Resolution and HD 1080 1080p 720 1080p. So pwede na ito pang vlog. Then meron siyang panorama. Yan, yung panorama yung kukuha ka ng picture yung mahaba. Yung gano'n, ipapan mo yung camera. Yan portrait. More. Live photo, documents, video. Yan. Tingnan natin sa front camera. Yan. Yan ang linaw. Yan yung front camera. Yan. Tingnan tayo ng video. YouTube. Yan, mabilis Teaser, Vivo. Hindi yata ako naka-auto-rotate. We can go anywhere, do anything. We just gotta stick together. We underdogs have to look out for each other, right? Overall, maganda. Para sa entry-level model ng phone. Ang bili ko to is $199 or around 7,000 to 8,000 pesos. May available to black. Tsaka to blue. Okay, sa mga naghanap ng entry-level phone, pero maganda, malaking screen. Ito 6.5 o 6.4. Maganda.
para mahilig sa maglaro ng games or mag-streaming, mahilig ba ng videos, pwede na to. Maganda, malinaw yung resolution niya. Okay. Okay ba sir, mga sir? Thank you.